So guys, ito ang part 2 ng mga Tagalog expressions na maaari natin gamitin sa ating mga vlog. Okay na yan. Pet Malu. Sisiw lang to. Wag galing. Walang basagan ng trip. Yakang-yaka. Wait lang. Yari ka. Yari ka. Bahala ka mag-isa mo. Ay, natapos din sa wakas. Iba talaga pag mayaman. Mahirap lang kasi kami. Itanim mo yan sa kokote mo. Makinig ka kasi. Nagmagaling na naman. Puro ka kwento, ang daldal mo. Sige, kahit ano na lang. Huwag kang banat ng banat. Yan ang habang sinasabi ko eh. Ang haba ng intro, inantok na ako. Ang yabang mo naman. You know. Alam na. Gutom lang yan. Ay, salamat. Ano ba gusto mo? Bahala ka dyan. Ala eh. Bong panis. Edi wow. Ewan ko sa'yo. Ang cute-cute mo naman. Ibang klase. Kaloka. Matindi to. O di ikaw na. Oh yeah! Sana all. Sana oil. Subscribe nyo ang channel dito. Magaling eh. Tagal naman yan. Umpisahan mo na. Talented masyado to. Subscribe na. Excuse me po. Ang ganda mo, ate ah. Ang pogi mo, Kuya Pakis. Mahusay na channel. I-subscribe to. Ang ganda ni ate. Isa-subscribe ko to. Ang gwapo ni Kuya. Isa-subscribe ko to. Mamaya ka na mag-vlog. Tawag ka ni nanay. Bili ka ng patis. Ipapatulpo kita. Gusto mong matulpo?